Hindi kasi, noong hiniwalayan ko yung dati kong BF, lagi ako, nakasakay ako sa car. Facebook. Tapos sinasabi niya, oh, is that honey? What you are busy? But he didn't know I'm already busy with him. Busy? That's why he asked me, who is that honey? I said, no, it's Tita Sol. I'm chatting with Tita Sol. But he didn't know. Tita Sol is his one. That's why I said, don't like it. Yeah, maybe you were just because someone is chatting. But it's good that we call it join. This one is sliding down. Hindi ka buo pinunguha. Oh my God. When they cut it off, the part is all Bakit hindi taken. makikita ka? Hindi pa, mamaya pa. Pero yan, nag-moving siya yung nag-record niya. Hindi Wala talaga. He don't know how to go in the race. Yeah, if you assume it's like it's not comfortable. Kasi very small na siya. Tapos, pupunta ko sa something din. Akala ko siya magbabayad. Sasabi na, uy, I don't think my wallet. Jet ako na. And then, one time, we were in the weekend. And then, together with my son. And then, almost finished. Going to Every stay in time. the building. So it's It's like just after that I'm going to the toilet. I just takes time there in the toilet until I finish. Normal. Hindi talaga ako. Yan ang pinag-iusip sa mga lalaki. Yan ang lalaki ng mga pwede. Kailangan namin na yun. Scotch na ako. Tapos, nagbibigay ako sa kanya ng 150 kasi nga ayun yung bahay niya. Happy birthday, Jeffy! Yeah, happy birthday, JP. Tapos ano Tapos sabi na siya, tomorrow no money anymore. tapos ano yung Tomorrow, wala ano yung siya kwarta. wala na kwarta basod ko sa Walang pera. ano siya Bisaya Mamaya, after that ikaw yeah, mababayan you know, with Ben, he will ask me, how you do it? And then I thought he's the one who will pay. Yeah, and then he will ask that he will go to the toilet. He will ask, no, my first boyfriend. Yeah, after my divorce, it's very He was small this, one. but the titi was... Sorry, that I... lagay putin Putin. lagay Alam mo ba ang hotel sa Japan? O sa ano na? Umuulan. lagay putin Bisaya He was patay ang lagay. patay ang lagay patay Yeah, oh, really? Kuripot ka dong, kuripot ka? dili Ayaw kuripot. dili Kuripot. Dili. Wakay kwarta. Always say Pero na mo bulbol. Oh, kalbo, bulbol. sabi ko niya buang Ganon. you are really Magalis ko lang you can try to speak Tagalog or Bisaya yung sa Bakit video? Ilan yung anak mo? Tatlo, dapat kukunin mo? Hindi na tuloy? bakit wala na sila Hindi, isa lang. Ay, oo nga pala, They become friend there in the coast to coast because we saw her. No. Ano ba? Di pa na. Active di ba yan before She was in the thing in the Your closet. ex? No, isa. hindi kaibigan Kaibigan niya. Sa ano niya nagkakuntuhan niya doon sa kaibigan. Oo. He was in the closet. Kasi gusto niya kasi yung friendly. Baka siya. hindi kasi hindi nakikita yung 30 years siya Plaster ako nun, di ba? Yes, he was in the closet. In the foot. Yeah. Remember the ankle? Yeah. But I don't care also if we will have that. As long you don't do like that, then I'm gonna cut it. kasi hindi friendly siya pwede mo naman sabihin kasi yung kulay yung tao Ay, nandiyan na. Oh, ang green. Wait, sini. Another
Kaya tao yan. Meron kaming series, no? Tao ba yan? Oo. Kaya tao yan. Akala namin dalawa tatlo Tatlong kami. lang kami. Ano kaya? Hindi isa lang tama na. Tama na yun, hindi maubos yan. Hindi ko ito maubos. Oh, tingnan mo. Wala, dapat ko na dito rin din kasi hindi yan kumakain. Oh. Hindi yan. At saka hindi rin ako. Namin eh. O paano? Hindi kayo ng dalawa, kami hindi na. Tatlo kami dito. Ay, Agoy, magkuha na ko kutsara kay It's tatalo not, ito. it's not my big also. No, you can ask extra. Ano nga. Oo nga. Ilang taon na yun? Bago pa lang kayo magkakarelasyon na di ba? For 4.5 and then we decided to get No, not get married. Yun before. Yung married, yes. 6 now, almost. That is fun. No, last 6. Hindi lang marunong dito. 6 or Can we 6 have and 3 more? months. No, I'm not counting on it. 6 years and 4 months. Yeah, I think so. Alis pa lang kayo nun eh. 6 years and 4 months. Hindi, nung nakita mo kami, medyo ano na kami noon. Ano na kami noon. No, we meet Alice before. We're already been living together. Yeah. We're just maybe 2 years, 3 years. Three more. The time, no? Only Kaya beginning. mo na siya Beginning. When we go for that to the later over to the Asa yung tuloy ko nakita mo na siya? we go with that. Sir, We go to the barbecue. Sa ano, sa Didi side. About to. Didi side. Ah, Akala ko to police. Yeah. Pulis na marunong. Ay, delikado kayo. my picture is not in different side, but I cannot accept it. But every time he said that Mrs. Wilma, it's more than 200 people is waiting for you for the dating. Yeah. I used to all the time sport. Like. No. I cannot accept it. Sa dating side na lang. Baka, maybe you see it. Maybe it's still alive. This Badu. Didi side. Badu. Badu or www to meet new people. Automatic sa Belgium. Yeah. Dating side. Automatic sa pangalan mo. Sa akin, 200 yards. Basta lang ang nag-a-apply sa akin. That's the army. Skin yan. Tsaka Yan, dating ano? Dating side. delete ko yun. May asawa na mo, ba't ba kayo If you are married, you Hindi do na not. automatic na nakiklik No. Hindi ko na If you are married, you don't have to do that. Ayan. Yeah, of Yes, course. yes. If you are Pero automatic yun sa akin. But automatic, it automatic yan ba? If you want to accept, you must accept the ba? That's why I have 200 Pero, katao. mayroong maki-ano sa'yo, maki-invite na. Ano, friends, di mo mo kasi na may asawa ka. May son, hindi ka na. Yeah. Do it again. Wing. Ay, ito Hindi nga. ka do that. May nakita ko yung Pilipina, hindi ko na lang sasabihin, nag-divorce yun sila doon, no? Nakita ko talaga, nag-click siya sa ano ko, sa dating site ko, sa profile ko, pero hindi ako nagre-react. Sabi ko, ala, oh my God! Sabi ko gano'n sa kanya, ala, kilala ko man to. Tapos nung one time, nakita ko siya dito sa may Roosevelt Flats, dito sa may, di ba, meron dyan, ano yung, parang, Sa may nalansag silugdanan, G. hindi. Mga team, malaking pamilya yan na nagbalikan na sila ngayon. Matagal na sila nagbalikan. Ano yan siya? Foreigner. Sabi ko, hala, kilala ko man to. Tapos sinabi ko sa auntie, kilala yan, alam niya ng auntie ko kasi sinumpong ko sa auntie ko. Sabi ko, hala auntie, nakita ko yung asawa ni ano. Bakit? Sabi niya ganun, nag-click sa profile ko. Tapos sabi niya, talaga? Sabi ko, wag mo na lang sabihin sa kanya. Ewan ko kung sabihin sa kanya. Doon nagbalikan din sila. Kasi yung babae, ang panay, ang ano yung Panalandi. kung ako ganun, ayaw ko makipagbalikan. Inano ka na Yeah. niluluko ka na insulto na yan sa'yo. Bakit ka pa magbalikan? Kasi asawa ko nga, 4 na beses. Bakit pa ako makipagbalikan? Yeah. Oo. Parang hindi rin normal ginawa sa'yo ng asawa. Alam nyo ni ate. Ako, sinabi ko sa asawa ko, once na ikaw, meron ka lang na ano, dyan ako, alam mo yan, ako may minisipa sa kapituan. What is your starter? Ito ba? Kilala mo yan ni Marina. Kilala yan ni Marina. Nagpahiyong si ate kaya nakakilala. Mga sitik. Sok. Andan yun. Ri.
Yung asawa niya dati. Barbecue, yakitori. Yeah? Ang asawa niya dati, oo. Chicken, chicken. Liberal yakitori. Chicken. Yakitori. Starter. Yeah? Ano yun? Chicken barbecue. Alam niya, Aris, oh, nandito Japanese. pa. No, mahilig ako sa Japanese. Dito na ka kaya yan. Ah, kasi dati naman yan. Hindi, tsaka hindi ako Puno pala sa Kaysati. Puno pala doon. Ah, marami talaga yan. Di ba tinignan mo? Yung anak ko ayaw niya sa Kaysati. Si Puno-puno daw. yan ang gusto ko dyan. Ayaw ng anak ko sa Kaysati. Sabi ka rin Oh, ayan o. Kaya na, dumating na yung paborito natin. Right, Wala naman kasi ano, wala naman paano. Ano, paano? Yung mainit, yung ano, yung wasabi. Hinihilang ko yung gustong Ayaw na ito. Smile! Ha? Ano yan? Vinaigrette. Tapos yung pinakagaswa nila, pinatry nila yun. Sa birthday ko nga, punta rin kayo. Matagal pa naman yun eh. Ang rebelde ninyo siya. December. Dagdagan ka? Ano? Iyan o, si JP, nag-ano na siya, nagtitingin na siya nung ano, kinausap na niya yung ano, kinausap na niya si, ano ba yun, push-up? Hindi, La Sofia. La Sofia Kitchen. Ano sa birthday mo? December pa naman, kaya alam marami na order. December. Ang sa pizza. December 3, tapos yung 4 Saturday yun. So yung ano ko ng 4. Kaya alam, camp out yun ha? Camp out. Kalmaw? Oo, camp out kami nakatira. Dito ka mo nakita? Oo. So, punta ka. Oo. Kasi maliit lang kami. Ako, December. me. Oh, I think we're going to get some. Kaya nga din, nakadala lang ng ano Yeah, pa so, ate. so like this. Hi, friend. Last year we going na we was in Spain. And actually today, this year, Macedonia. you was in Macedonia this Eh, year? kung Macedonia, Greece, huh? I know, but Yeah. Very good. food, yes. People. I thought we go in the You were Di maganda? Thessaloniki. Sa Greece? Sa Greece? Yeah, close to Thessaloniki. I thought we go to Santorini. Sa Greece, okay, pero yung sa Macedonia, Hindi kasi part kasi na yan ng Greece eh. Macedonia. Tapos tayo, oh. Di ba na yun itong mga tumin ni baby? Katambuka, kung dapat diyan. Ang kuntol. Ronnie. Si Ronnie yan. Yung Kailan ba na payat? Bakit ako lang kumuha nito? Bakit ako lang ang nag-ano niyan? Doon. Ang saka Meron siguro para gusto dito sa... mag-ano dito mag-share. Kasi may avocado siya. Hindi. Almost last 1 year, last year ago. Last year. Pero Yung dapat kami yung ni Kepe doon. Yun ang taba. Kaya, yung payat. blue eyes siya, ha? Yung mga kami na alam. kasi noon, hindi ko sa makilala ngayon. Iba na yun eh. Kasi ang laki ng pagkaiba niya. Kaya sinabi ko lang kung sasabihin kong blue eyes. Kaya ako hulos ng cover yung bibig ko, ha? Kaya.
butter namin, oh. Tawagan ako. Mga unta. Matinin ko mo yan. Ay, oo nga pala, hindi ko nakita. Sorry. Ito na nga lang. Let's eat. Yeah. Mga kata. Mga unta. Si Ate Merlin, tahimik lang siya. Naku, ang mga pala kung dalang ako, ganyan habol. Ha? Mga pala. Daparak ng pulis. Dito ka. Baka nahanap ako. Dalang, ano ko lang. Lagi, Binahan ako. Basta kapag nadaanan sila na may dala, ako kasi maganda ano, oo. Sasakmalin sila. Inaamoy na, ano. Good, ha? may naman yung aso doon. May dala pa naman ako kondo. Ano yan? But yes, there is still a lot, eh. Yeah. Ay, ito yung sasabi mix. Pero yung masabi yan, masabi yan. Kaya magpakuma. Ano, parang California Mountain. Kaya. Wala na ako dito ba yan? Hindi. Dati ako ba ka na? Siguro ko may dati pa. Pero Wow! Kahin! Alam ko na ibig. Wow, espesyal. Is that for you, Dong? Tapos po yung dong. Dong. Guys? Yes, right? Wait, be careful. It's going to See around here? Where can I? Yeah, wait a minute. Okay. Later on the sushi. Okay. Because that's the thing. Once upon a time. Show it. Show it then. 17 na ano to? 17 na... Alam po tayo. Kaya Tara. nga, okay. Ano ka natin? Dalawa tayo na. Meron pa dito, oh. Kung gusto pa dito, oh. Sabi ni Mama Nina. It's nice the video of this camera. Yeah. Yeah, I like it. It's very clear. Binili to ni ano eh, pa-surprise niya ni Mio eh. Tingnan din kagako na Yan, sa'yo. yung cellphone na yan. Pa-surprise niya. Dino? Oo, hindi naman ako naging sa kanya kasi kabibili lang niya yung You know cellphone what I price get? niya. The fun is that Pinabigyan? Sure. Yes. yeah, I'll spray for the Binigyan daw siya ng experience na regalo ng cellphone. Pero sabi ko naman I get tapos spray. anong nagpagap ko sa kanila? Meron daw. Spray, talbog. Kaya wala ko siya sa likod. Yung reflex sa, yun nga. Reflex spray. No, because I don't have time to look to go to the shop. You fuck that. Mm. Read it, that's it. Yeah. Bakit ako kumama? Nalubo na nga. Kaya, Hindi ka nangangawa yung eh. Pero natural na sa kanya gaya, pero sweet din siya. Ganyan siya magsalita, pero sweet siya sa makisama sa lahat. Bari ugali dito. Bari ugali. Iba't ugali. Madali rin magalit to. Pero sandali lang. Tapos pag nagalit siya, yung parang pang nagsisisi siya sa sinabi niya. Tapos bigla ka na lang sa surprise ko ano. Ay, pero dami. Ganun yung ano. Hindi! Reaction. That's siya. Right, my brother. May ugali, may ugali. lahat naman tayo may ugali. Lamian doon. Banalo. Hindi, utot-utot doon ah. Ha? Mabuti yung ano natin. Tumadali yung Yeah? He does not eat, that's why he's skinny. You need to eat big food. Ay, that's not right. Hindi lang You want to be like me? It's vegetable. Yeah, like this. Oh no, right.
Sorry, price, two place. Istanbul, yeah. Sour Istanbul. Kaya na nakita ang iuna ang katong kasama pala Pero matalapa. pinapasan. It's like it's in Malaysia also. You did not, you was not there yet. It's also nice. Next time we go there. Hindi na, wala ko ako mag-skip pero sa nag-iipon. Sa folder. Masarap this one, I know. This one. Nagkakualin na sa malayo. Hindi ka balo ko kung tawag mo butang na Philippine beef, no? Ano? Sarap ano? Dito na. And the beef from there. It's okay. Yeah. Hindi ka maturang beef. Ha? Ayan. Kumok na ng maliit. Maliit lang. The small one. Small one. Small one. It's not big. Just to try that. Say, Thank you. Hindi ka magtititi akin yung ano yung teriyaki. Ano? Hindi ka magtititi sa inyo. Kasi hindi mo gusto. Kasi keep yung nila. Kasi di ba Japanese dapat yung fish lang dapat ang nila sa unique nila. Ha? Hindi ka tulad yung iba. Yung kachumi. Other places in Japan. Nag-iba is real. Go, go. Now play. Order online. Yeah. That road. Yep. no, nobody take it this. We bring home. Huh? We bring home for extra 300 grams. Just gusto mapagas? Masarap, may ano siya, may avocado. Nagkain out muna tayo doon. Nagpaalam ka kay ano kay Kuya Peter? Alis lang kami. Ha? Uy, Basta babalik kami. Magkain out muna tayo doon sa barko. Oo naman. Bilis eh. Bakit di ba kami pwedeng mag-standby sa ano? Sa puwet ng barko? alam niya yung puwet. Alam niya anong puwet. Sa pupa. Always talking to you. Pero Tagalog lang imong gitudlo niya, Bisaya. Bisaya kunti. Maganda yung para pinukumika. No, she told Ate Marina, I teach you only Tagalog, but I said, no, it's also Bisaya. Badyo. Badyaw. Kasi maraming badyo. Maraming badyo kasi sa amin yun. Ayan. That's still for money. Pag binigyan niya ng grade, ayaw tumanggap ng grade. Sabi nito, mautak to ah. Ayaw niya ng grade, gusto niya pira. Naiwan mo na siya sa pulis natin. Pinaayos na yung ano namin ngayon, yung dirty kitchen namin, pinaayos. Hindi ko sinabi sa kanya. Tapos bigla na niya Wait a minute, darling. Make a Pinaayos pause. niya. We need more time because we have to. You said because I already got the rate right. That's why. You say the rate that is okay. It's okay, no problem. One kasi yung like that. Sila Chuni din kasama doon. Oo naman. Sila pa. Wawalan. Inuprove ko nga pati si... Saan sila kain? Doon? Doon? May pintas na lang sila. Doon sa ano si Chow, di Chong siguro. Oo. Chong. Wow! Magpipigil sila. Oo. Ilan? O baka dito sa kabila. You make lovely. Yan ang ayaw ko. Normally, you have to make it in two because it's okay. I will bring it to them. Yeah, okay. Thank you. Dahil kulihan na kakaroon. Ang sungit mo tayo. Ang grabe na mga ano ngayon, yung mga vlogger ngayon, di ako para na ngayon, inakuparan na ngayon lahat ng mga artista. Marami na silang pera. Oo, Kasi nagbablog pa. nagbablog pa sila. Oo. Oo. Tapos siyempre, Pero si Alawi, hindi siya nag-ano na blagan. Ang tao ang nakaano sa kanya. Pero, siyempre, papanoorin pa rin sila.
sila dahil nga artista nga. Eh, ay ina-adulay sila. Pero sa kanila lang. Oo. Yung gusto ko nag-vlog doon yung bakla. Yung sa Bisaya, yung gusto ko yata sa kama. Where I go, the Japanese next to me, Si Bernie, Meron din yata sa kanila niya. black yung talaga malaki.